Alright, good morning, good morning, good morning. At yan po yung mga nakikita nyong presyo ng kanilang mga seafood sa bayan ng Malabon Fish Market. Yan po yung mga per kilo, ano? 250 sa mga pusit lumot, 200 pesos sa mga isdang tulingan. Alright, so ito naman po yung mga presyo, ano, ng bentahan ng galunggong dito, 100 pesos at 50 pesos, no? Yan po yung kanilang latag na ibinibenta sa ating mga mamimili. So, yan po, kung pagkaguluhan ng ating mga kababayan yung mga presyuhan ng latag kasi napakasariwa. Ninyong mabibili ang mga isda po dito. Ayan. So, yan po yung lapu-lapu natin. Buhay po yan ay 400 pesos, no? So, ito po yung mga alimango, 500 po na per kilo. Ayan, no? Babansi po dito ay 140 na per kilo. Alright, so yun po yung update natin sa kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa mga taga-subaybay ng aking pag-vlog sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Shout out!